sakit dyan, te? Ha? 2 years na. Ang sakit mo, 3 spiritual na patay, 2 elemento, tapos biomechanics, kasi lahat dislocate yung hips niya, 2. Piki lakad niya. Siya si Piki. Ngayon, tingnan natin kung magiging Piki pa rin siya. O, tama na yung Donya. Patupoy mo muna siya, buddy. Ay, Richard. Tulungan mo muna, huwag kang magagalaw. Tingnan natin si Donya Kikay, Madam Uring. Sa kay sa Nueva Ecija? Gimba, Nueva Ecija. Mega shoutout. Sige, lakaw. Tingnan natin, bitawin yung tubig, bigay mo sa kanya. Tingnan natin kung magiging Piki ka pa rin. Aba, nabawasan yung Piki. Te, ano yan? Papaluin ka rin kita eh. O, tingnan mo, di ba? O, huminto ka. Tapos, ibuka mo ng konti. Teka lang, may commercial. Yan, ganyan. Ano pinagkaiba? Taas mo pa. Tingnan mo yung balakang mo, anong pinagkakaiba? O, lakad. O, di ba? Ikot agad. Tapos lakad. Di! Huwag kang ikot. Isang ikot lang, diretso, lakad. Pinapakita mo naman kami, baka mabinat ka pa eh. Ano pinagkaiba? Ibuka mo rin paa mo kasi. Yan. Ibuka mo na, huwag mo rin katulad yung kaninang Piki. Yan. Ano pinagkaiba? Di ba? Ano? Ano pinagkaiba? Oh, mega shoutout taga Gimba. Nueva Ecija. Ang sakit ni ate, 3 kaluluwa, yung isa galit sa kanya. Sumalangit na ang kaluluwa. Kasi hindi niya pinapakinggan yung sinasabi dati. Totoo yun, di ba? Tapos 2, ligaw na kaluluwa. Tapos 2 elemento. Yun ang sakit niya. Tapos ang sakit niya, biomechanics, 2 hips niya dikit, tuhod niya, dislocate yung kabila, tapos general alignment. Bye-bye. Thank you po. Okay na? Thank you, bye-bye. Galing ka na ba talaga? Opo. Walang alam biro? Opo. O, shoutout mo muna yung boyfriend mo. Ay, wala po akong boyfriend ng asawa. Yung boyfriend yung tawag ko sa asawa, boyfriend. Ay, musta? Umigyan na. Anong pangalan? Arturo sa saldo. Mame, magtampo yun. Napanood niya, hindi mo bilanggit yung pangalan. Pangalan na anak? Arturo sa saldo. Yung anak naman. Ay, Micaela Ayran, Artist yan doon. Oh, bye-bye. Thank you so much.